Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think. What's up mga idol? Welcome back sa ating channel. At ito, napakaganda ng ating feature sa inyo mga idols. And syempre, subscribe muna kayo sa ating YouTube channel at huwag niyo pong kalimutang like and follow ang ating FB page. At mga idols, kung napanood nyo yung ating special vlog kung saan may tatlong scooter na i-release po sa atin dito sa Pilipinas, ang Honda Motors Philippines. Ito na nga, nauna na po ngayong month of July itong ating napakahastig na bagong Click 160 CBS version mga idol. At siyempre pa, yung ating inaasahan dito na sana merong ABS version ay hindi po sinama ng Honda Motors dahil sigurado po in next update ng ating Click 160 ABS version naman po ang dadalhin sa atin ng Honda Motors Philippines. Siyempre, kung titingnan natin yung kanyang naging presyuhan, ang ating SRP price ay 116,900. Kung gusto nyo bilhin tong Click 160 ng cash payment, pwede po sa ating kaibigan na dealer. Ang cash payment po nila 118,700, down payment 15,800 naman para sa installment. At mga idols, tatlong kulay nga po ang dinala sa atin dito ng Honda Motors Philippines. Iyan nga po ang matte black, matte red at matte white. At kung gusto natin bumili nitong bagong Click 160 CBS version, ilalagay ko po sa ating video description ng ating kasa o dealer na pwede nyo pong pagtanungan at pagbilhan itong mga gantong klaseng scooter. Siyempre mga idols, pwede po dyan ang cash payment ha. Pwede po ang cash payment sa kanila. At kung gusto nyo installment, of course, pwede rin. At siyempre pa mga idols, kakataas lang po ng presyo ng Honda Motors. Pwede nyo pong panoorin sa ating video. Meron tayong special vlog nyan. Price increase po ng Honda motorcycle. At lahat po ng mga model at unit dyan ay meron ng new price para sa SRP. Mga idols, ito pong Airblade 160 ay nilaunch sa bansang Vietnam. At ang presyo nyan sa kanilang lugar, 55,900,000. In peso, equivalent nyan, 132,000 pesos. At kung ating pong titingnan yung price po ng ating Honda Airblade 150cc, yan po ay merong presyo ng 109,900, 110,000 pesos. Para po dito sa Honda Airblade 160cc, ang nakikita po nating price range niyan ay nasa 124,900 o almost 125k. At may tatlong color version po na atin po nakikita na dadalhin dito ng Honda. Yan po yung red gray, black gray at yung blue gray. So mga idols, itong bagong Airblade 160cc na to, of course, nakita naman natin bagong engine. Yan na po yung naka 4 valves ESP Plus engine, 156.93cc. Yan po yung eksaktong displacement niya. And syempre, pagdating sa maximum power, 15 HP at sa kanyang maximum torque ay 14.2 Newton meters. So ang the best dito, bagong performance na naman po para sa ating Airblade 160cc dahil siya po ay meron ng bagong engine at yan nga yung mga color version nating maasahan dito, red gray, black gray at yung blue gray. At kung tama tayo sa magiging presyo, 124,900. Ba, maganda-ganda sana ang presyo yun, ano? Pero kung mas mababa pa dyan, ay mas panalo. Of course, ito nga po ang pinaka-the best dito, yung kanyang engine. ESP Plus na yan, naka 4 valves na. So, mas malakas ang performance at hatak ng ating bagong Airblade. So, sa mga old user dyan, yung mga user natin, so shoutout po sa Airblade Philippines, ano, yung grupo nila dyan. Alam naman po natin na naging performance na napakagandang gamitin. Panalo din sa city driving ito dahil hindi ganun kalakihan din yung kaha niya. At of course, napakadaling imaniobra. At sa pa dyan, napakarami ding magandang features ng ating bagong Airblade na to. At isa sa magandang feature nito, ito pong Honda Smart Keyless System. Of course, kung meron tayong ganito, added convenient para sa atin. Hindi na natin kailangang susiyan yung motor. In just a push of a button sa ating keyless, mapapa-start na natin yung ating engine. Yan po, meron din siyang equipped na answer box system. Mas madali natin makita yung motor natin sa parking. At of course, meron din siyang anti-theft alarm. The best yan para sa safety ng ating motor. Siyempre, medyo may kamahalan din ang presyo nito. Dapat safe na safe din. At ito nga, kung titingnan natin yung ating old model Airblade 150, ang SRP nito 109,900. Kung gusto nyo na installment, dyan po sa kasa nating dealer, 9,800 po ang ating down payment. At for 3 years naman ng monthly amortization,
5,502 yung ating ibabayad. So mga idols, kung gusto niyo pong humabol at bumili nitong mga unit na Airblade 150, meron pa rin pong mga available na unit sila dyan. Kaya mga idols, mas affordable yung price, 109,900. Habol na po kayo. Pwede pa kayo magtanong dyan sa ating nilagay na kasa o dealer. Dyan po sa ating video description. Tignan na lang po yan. So mga idols, ito po. Kita natin merong black, blue at red. Dyan po sa ating Airblade 150. So sa atin po, dito sa ating bagong Airblade 160, ang inaasahan nating kulay ay red, black, at blue rin. So yun po. Pero meron siyang combination na gray color. So yan lang po yung pagkakaiba nila. So mas nakita natin na mas maganda yung kanyang color combination. Red and gray, black and gray, and blue and gray. So yan po yung magiging color combination for the Airblade 160. So mga idols, tingnan natin kung ano po yung magiging final price po ng ating Airblade 160. Hopefully hindi siya tumaas ng 125k pataas at sana hindi pa rin po tinanggal ng Honda Motors Philippines yung kanyang mga specs na mga ganda dyan. Gaya po ng single channel anti-lock braking system. Sana nandun pa rin po yung ating ABS. Dapat mayroon pa rin tayong ABS even though yung ating likuran ay naka-drum brake lang po. Siyempre, pag meron tayong ABS, mas solid po yung ating stopping power dyan. So dito sa ating bagong Airblade 160, kung titignan natin yung mga other specs niyan, especially yung kanyang engine, yan po may bago ng 157cc displacement, naka single cylinder, single overhead camshaft. Of course, yan po ay CVT at naka 4 valves na with ESP Plus engine. Yan po yung the best dyan. Bagong performance para sa ating Airblade 160. At syempre, yung kanyang pong bigat, ang total weight po ng ating Airblade 160, 114 kilograms. Yung ating naman pong seat height, yung ating taas ng ating upuan, 775 mm. Kayang-kaya po nating sakyan to. At yung ating capacity ng gas, 4.4 liters po ang kasa dyan. So titignan natin yung kanyang fuel consumption. Nag-average po ng 40 km per liter or higit pa. Siyempre depende po sa magiging final na testing po ng Honda dyan. At yung ating headlight, naka full LED po yung mga headlight natin. Harapan yung headlight na front at siyempre yung likuran din na taillight. So sa ating engine, talagang the best to, 15 HP maximum power, 14.2 naman Newton meters ang ating maximum torque. Yung ating braking system, naka-disc brake nga po yung harapan natin, single pot cylinder at naka-equip po ng anti-lock braking system. Pagdating sa likuran, yan po ay naka-drum brake po. Yung ating capacity ng ating luggage, 23.2 liters. Napakadami po nating may lalagay na gamit dyan. Malaki at kasya rin po siguro ang ating half-face helmet dyan. At of course, equipped din po ito ng Honda Smart Key system with anti-theft alarm at answer back system. Meron din po tayong automatic headlight on. Naka-on na po lagi yung ating headlight. Oras na in-on natin yung ating engine. Meron din tayong USB charger. Nandyan po sa ating luggage compartment. At meron na rin siyang LED light dyan. So, kitang-kita natin yung ating mga gamit, especially sa gabi, pag naglalagay tayo sa compartment. The best din dito, fully digital din yung ating instrument panel. So, yung lahat ng information ay nandyan na, speedometer, at iba pa mga idol. So, month of September, inaasahan lang po natin na sana po, nandito na po sa mga store ng Honda itong bagong-bagong Airblade 160. At mga idols, alam nyo na ang susunod dyan dahil nailabas na po ang bagong Click 160 at Airblade 160. Siyempre pa yung kinakaabangan natin, new ADB 160 naman. So mga idols, tumutok kayo sa ating YouTube channel, Boyd Salabara. Like and follow nyo yung ating FB page. Siyempre, i-update ko kayo pag may mga bago ng moto news para sa inyo mga idols. Ride safe po sa lahat at ingat po.